Gagawa si Ate Ellen ng peanut. Candy peanut. Tinan niyo ang paggawa. Ito ang product sa Bicol. Dito binibili. Nalalaglag lang sa lupa. Yan, pupulutin na lang. Libre dito ang pili. Sa Kapulunga wala ka makita ang pili. Pag may pili doon, ang mahal-mahal pa. Dito pupulutin lang. Punta ka lang sa lupa. Kusang nalalaglag yung pili. Ay, dito marami sa gana. Ay, di mura dito ang pili. Sa labas. Minsan yung dyan sa mahal na din. Pinaasa na nila. Nagawa na. Ano na? Yung baga sa mga binibila ng pasalubong. Oo. Mahal na. Mahal na. Kaya mas maigi yung gagawa pa ng ganito. Kung iisipin, mura lang dapat at dito lang pala ang produkto ng pili. Kung kusang natubo ang pili sa lupa, hindi mo na kailangan itanim. Biyayang galing sa taas. Ayan. Panay pili yan. Pili. Panay pili po yung ginagawa. Hahaluin ng hahaluin? Oo. Hahaluin yung peanut. Nag-mix na, natuyo na yung sabaw niya. Alright. Sukal na siya. Ayun. Ganun siya. Peanut na po siya. May kasamang tikim yan. Titikman ka. Uy, mainit. Tinikman. Sarap na siya. Ayan po yung aming tagahalo. Okay na? Kasama din po dyan sa ingredients yung tawel. Okay na? Ayan yung peanut. Oh, hindi madali magluto ng peanut. Ayan, nag-i-sticky na siya. Yan ang sinasabi ni Ludi. Okay na pala, luto na. Luto na po siya. Ayun, ilalagay na yun. Hindi nagkakagal. Ang hinahanap mo yung kagaya ng parang binibenta, ano, yung nag-sticky siya mabuti. Aroba yun, siguro inaaroba muna yung asukal. Ayan, yung peanut, sariling luto, sariling ingredients po yan, sariling pawis. Ayun, ang aming taga, ano, ayun, kawawa naman si Lodi. Mahirap yung maghalo. Para nagawa ka ng ano ng... Oh, sarap. Para ka naman maghalo. Ayan na ka, yung peanut. Ewan ko nito. Kulang nga, hindi siya nag-arobang mabuti. Ito pa kasing tulang tutulong sa ulit. Mas maganda daw. Okay na yan. Okay na daw yan. Okay na, no? Oo, masarap. Yan ang finished product ng pili pagkatapos lutuin. Sangkot siya sa asukal. Sarap po yan. Tikman natin. Delicious. Yan ang finished product ng pili pagkatapos lutuin. Sangkot siya sa asukal. Sarap po yan. Tikman natin. Delicious.